dabaling akong mga estudyante. Oy, kadugay bang nangabot nga oras o tingsunod naman ron sa klase. Oy, kadugaya po rin mga estudyante ha. Oy, wagyoy, time management. Kadugaya po rin ako mga estudyante. Oy, Good morning, ma'am. Good morning, good morning, good morning. good morning mga students. Nganong karon pa man mo nangabot nga ganiha pa man kung kapang-abot ninyo. Oy, o ikaw bayro ni bay nganong man ang wa man ka uniform. Ikaw classmate o complete uniform. Gadali, makumam good. Gadali, sa sunod ha, mag-complete uniform basta mo eskwela o dili magsigig pero may late ha. No, sige mag-discuss na ta ha. Okay. Since ni naman mo, mag-klase na ta. Our lesson for today, sabay Pilipino ta nga subject ha. So, ang ato ang ipa-answer dayon ta karon ha, magpa-answer dayon ko. Gamitin ang salitang nang sa pangungusap. Words, unsay may example. Ayon. Sakto, ma'am. Very good. Nagbuntag na. Pero Pilipino tayo, parang halo-halo na to ha. Oh, Pilipino na, Bisayang Pilipino, ma'am. Sige. Next. Ito. Bayro ni Bay. Gamitin ang salitang ito'y sa pangungusap. Ito'y nagtingog, ma'am. Ang ito'y ay anak sa iro, ma'am. Bayro ni Bay. Palagi na talaga itong inuulit mo. Ito, proceed na lang tayo sa ibang subject, ha? Hindi subject, kundi may mga next tayo. Ito. Board, sino ang nagpatay ni Magellan? Sino ang pumatay ni Magellan? Sila pula po. Very good. Very good. Ayun. Ito talaga. Jamba or sakto? Jamba, sakto. Sakto. Sakto? Sakto talaga. Bakit naman siyamba? Palagi na lang palagi kang sakto. Ito, Bayro ni Bay. Siguraduhin mo ha. Bayro ni Bay, ito ang tanong. Sino ang pumatay kay Lapu-Lapu? Sino ang pumatay ni Lapu-Lapu? Ha? Alam ko na, ma'am. Ano? Si nanay. Dahil ganihang buntag, Ha? ilinuto ni nanay. Linuto at aming kinain sa pamahaw. Alam ko ba, si nanay Ayun talaga pumatay. ha? Wala tayong magawa dito kung hindi mo proceed tayo ng ibang subject. Nakakaluka talaga itong mga bata dito. Naku po! Ito ha. Mag-discuss tayo tungkol sa linog. Kung may lindol, ha? Kung may linog, kung darating man ang linog, dapat mag-hold. Example words. Tayo ka muna ha. Magtayo ka. Hold, cover, drop. Tapos tumago ka sa ilalim ng lamisa. Malikit. Ito. Very good boy. Very good, by Very good, very good. Hmm. Ikaw, Bayro Libay, kung may lindol, Ano gagawin? ano ang gagawin mo? Sibay, hold, Hold, cover, cover. and drop. Oo. Sibay, boomer. Hindi yan tama, ma'am. Yan ang mali. Malaking mali, ma'am. Oo, Malaking mali. Dahil sa aming bahay, ma'am, Oh. tuwing gabi, mayroong lindol. Oh, talaga? Pag sumasaka ako sa taas, pagsaka ko sa taas, papatay ko sa ilaw. Pagpatay ko ng suga, ma'am, humihip ang lindol, ma'am. Lindol. Bakit? Bakit di ko alam, ma'am? Pagpatay ko ng suga, umuhuro ang minog, ma'am. Di ba kasi bata? Yan lang, ma'am, yan lang. Kasi tayo ng topic eh. Naku po. Ito, punta tayo sa love. Mag-discuss tayo sa love. Yung love, sa English, ang meaning ng love is a feeling that can remove everything. No, di ba? Ikaw, words, ano ang example na pwede mong mabigay sa ating klase? Binisaya ako sa, ma'am. Binisabot, ma'am. English, ma'am, to, ma'am. Ang gugma makawala o mga
kaguol, makawala o unsa pang mga pagbati o mga pagbati, Makawala. feeling o pagbati, Makawala. makawala sa o mga Mao din na. kaguol. Ikaw sa example nimo. Makawala, ang gugma makawala og mga problema. Okay. Okay na, Prince. Oo. Umuna yung usap po sa mga example. Muna umor na sa sonsa. Anang ang gugma makawala o makatangtang basta mawala tangtang, mawala tangtang mo. Tangtang o wala, makawala, mauna siya. Oo, the same ramon po na sila. Oh, mawala matangtang mo na siya ma'am sa mala. Oo, sige. Nya, ikaw ba, Rodibay? Oh. Ikaw na sad ang ako ang patubagon. Mm. O sa may ikasorti nimo sa love is a feeling that can remove everything. Sabi ni saya pa, ang gugma, makawagtang, o bisag unsang mga pagbati na, basta feeling na siya mapagbati. Basta man, sa imo ikasorti. Love is a feeling that can remove everything. Oh. Buta pa sa Bisaya na ma'am sa nga, ang gugma makairog sa tanang butang. Sa to ma'am. Ako in English ma'am. Magtuon ko in English ma'am. Ya ikaray Bisaya ma'am ha. Sige, sige, sige. Love is a feeling that can balik ko na ako ma'am, balik ko. Ayun ang pag-pronounce yun. Sige. Love is a feeling that can remove underwear. Adjourn ta. Adjourn, bye-bye, guys.